Ayan mga parts yung ating battery charger na Panther Ayan, at ito naman yung ating 12 volts na battery, 12 by 12 Ibig sabihin yan, 12 amperes mga parts, 12 volts, 12 amperes Ngayon, ito yung ating ammeter Ng ating battery charger na yan Panther ang tatak mga parts ammeter Ito, ayan Ngayon mga parts, bago tayo mag charge ng ating battery Ang gagawin natin, i-calibrate muna natin yung ammeter na yan Gagamit tayo ng flat screw na maliit ito, mga parts, so, flat, flat screw na maliit. Yan. Kakalibrate natin. Itatapat natin sa zero. Yung pinaka kamay niya. Eka. Ayan o, oh, yung pinaka kamay niya. Tatapat natin sa zero. Yan. Ayan, mga parts. Okay na. Tatapat natin sa zero. Nakakalibrate na, mga parts. Yung ating charger na yan. Yung ammeter natin, nakakalibrate na. Ngayon, ipa-plug in ko na, mga parts. Yan mga parts na plug in ko na. Uunahin muna natin itong 12 volts na to na motor light to. Unahin muna natin itong motor light na to. Etong kulay pula na to ilalagay natin sa positive ng ating battery. Yan mga parts. At etong kulay black na to ilalagay natin sa negative ng ating battery. Ngayon mga parts. Ngayon mga parts isuswitch switch natin to at titingnan nyo kung aangat yung ating ammeter. Ngayon, yung iba kasi nagtataka kung bakit hindi umaangat yung ating ammeter na yan. Kung bakit hindi umaangat yung pinakakamay niya, mga parts. Akala nila, akala nila sira na yung ating ammeter ng ating battery charger. Pero buo yan, mga parts. Pero magtataka sila bakit hindi umaangat. Ayan, meron tayong nakuha 12.4 sa ating battery na 12 volts. Ngayon, susubukan kong i-switch to, i-on. Ayan, o, no, nakita nyo, Bagya lang yung inangat niya. Bagya lang. Hindi siya umangat ng mataas. Kasi nga, yung battery natin, mga parts, eh, 12.4 volts. Hindi pa siya gaanong lobat. Kaya hindi pa siya umangat ng mataas. Ngayon, kung may problema yung battery nyo at kung sira na, hindi aangat yung ating ammeter na yan. Ngayon, testingin natin to mga parts. Itong isang battery na to Yan. Kuhanin muna natin yung kanyang voltage kung ilan yung makukuha natin. Ayan mga parts, kailangan madiin eh. Para makuha natin yung tamang voltahe. Ayan, nakita nyo mga parts, meron tayong nakakuhang 10.6 volts. Ayan. Ibig sabihin yan, low bat na siya kasi 12 volts siya. Yung, yung ating battery na yan. Tingnan nyo mga parts, yung, yung pag ng ating ammeter. Yung pinakakamay niya. Tingnan nyo mga parts. Ayan mga parts, tingnan nyo yung pag -angat. Ngayon, itong isang battery na to, mababa lang yung kanyang pagangat Mahina lang. Ngayon, dito naman tayo sa ating battery na 12 volts na low -bat na, na 10.4 volts. Tingnan nyo, aangat to ng mataas. Ayan o, nakita nyo mga parts, umangat siya ng dos mahigit. Ayan o, nakita nyo mga parts, dos mahigit ang kanyang inangat. Ibig sabihin nun no, kasi low bat na yung ating battery na yan. Kaya umangat siya ng mataas. Ngayon, kung malaki yung inyong battery, Halimbawa, battery ng mga 4 wheels. Aangat pa ng mataas yan. Ayan ang mga parts. Oh, aangat pa na hanggang dito yan. Conforme din sa sa laki ng battery mo yan. Kung gaano kalaki yung i-charge icha mo. Dito sa ating battery charger na yan. Aangat pa ng mataas yan. Pagkakalobat na yung battery. Ngayon, yung ating kasing battery, 12 by 12 lang. Kaya hanggang 2 lang mahigit pagkakalobat na yung ating battery. Ngayon, sinasabi ko sa inyo, pagka yung battery nyo eh may damage na, hindi aangat yung ating ammeter na 'yan. Meron kasi tayo parts upload niyan dito sa ating channel at merong sa ating nag-comment. Mga parts. Ayan, boss, anong problema ang Panther battery charger? May output pero 'di gumagalaw ang ammeter. Ayan, parts para sa itong video na 'to. Ayan, mga parts, pagka hindi ito gumagana yung ammeter ng inyong battery charger, Pagka nag-charge kayo sa inyong battery at sinwitch nyo at hindi gumagana itong ammeter na to. Ibig sabihin no, may problema yung inyong battery mga pards. Kaya hindi gumagana yung inyong ammeter. Ngayon ang gagawin nyo para makasigurado kayong buo yung inyong charger. Kukuha ninyo yung output nya. Ayan mga pards. Meron tayong nakukuhang 16.7. Sa ating output ng ating battery charger. Ayan mga pards. Nakita nyo meron tayong nakukuhang 16.7. Mahigit. Ibig sabihin ng buo yung ating battery charger na yan. Pero, na, pero napagtataka ko misan hindi pumapalo itong ano natin, ammeter. Hindi umaangat. Yan mga parts, ang tips ko lang sa inyo, pagka kasi na yung inyong battery na, na i-charge ichar sa ating battery charger na yan, hindi talaga angat ito pagkasira na to. Pag sira na yung battery natin, hindi talaga aangat yung ating ammeter na yan. Madalang lang ang nasisirang ammeter niyan mga parts. Hindi sira yung ammeter niyan. Kung talagang totally sira na, gagamit kayo ng isa pang battery. Titingnan niyo kung aangat. O kaya kukuha niyo yung voltage. Yung voltage nung inyong battery kung ilang volts na ano, kung ilang volts ang pumapasok. Kung nagkakarga pa talaga siya. Ayan no? halimbawa, ayan ganyan. Kukuha niyo yung voltage niya. ayano no? mga parts so 11.13. Ibig sabihin no nagkarga. Nagkarga yung ating battery ngayon. Ayan. Umangat siya ng angat. Hindi pa siksik kasi yung karga niya. Hindi pa siksik. Kaya umangat pa siya ng maangat. Ayan o mga parts. So, nagkakarga siya. Pagkasira na yung ating battery, hindi pa palo ng 12.5 yan. Yung makukuha natin dyan, hindi pa palo ng 12.5 mga parts. Ayan o, 12.6 na. Ibig sabihin nung no, buo yung ating battery. Ayan mga parts. Kaya yun na sinasabi ko sa inyo mga parts. Pagkakasira na yung inyong battery na yan, talaga yung ammeter natin hindi aangat yan yung ammeter nung ating battery charger na yan hindi aangat ngayon mga parts, para makasigurado kayong buo yung inyong ammeter kukuha kayo ng isang battery na alam yung buo at i-charge ichar nyo at tingnan nyo kung aangat yung ating ammeter kailangan low bat yung inyong makukuha battery na buo yan mga parts.